Una natin ilagay mantika. Ilagay na natin yung luya. Sunod ay bawang. Sibuyas. Lagay natin yung pamintang buo. Tapos, ilagay natin yung ano guys, ito. Ayan, pineapple. May pineapple na tayo. No suka. Kasi yung pineapple, matamis-tamis na yan at medyo masim-asim. Kaya hindi na kailangan. Katapos, maglagay tayo ng ketchup. Dagdagan natin yung ketchup, guys. Pakuluin lang natin. Ako, guys, naglalagay ako ng ito, Ajinomoto. Takpan lang natin para kumulo. Yung isda, guys, may asin na yun. Kaya tikman muna kung tama na ang lasa. Pag tama na ang lasa, okay na. Kasi yung isda natin may asin. Ngayon, kung medyo matabang, lagyan natin ng kunting patis. Para sa akin, okay na yung lasa. Palutuin na natin yung carrots.
Kailangan guys, mahina lang yung apoy para hindi matuyo yung ating pineapple. Tapos, ilagay na natin yung ating bell pepper. Ayan. Tapos guys, lagay na natin yung ating cornstarch para pampalapot. Ayan. Ayan guys, naglagay ako ng asukal na 1 kutsara kasi naglagay tayo ng tubig dahil sa cornstarch. Ayan, ang ating sauce. Ilagay na natin sa ating fish, piniritong isda. Ayan. Ibuhos na natin siya guys sa ating isda. Ayan na. Ang ating escabecheng fish. Ang aking fish na ginamit guys ay yung alumahan. Kasi hindi siya matinik.